Actually, yung tinatawag nilang Ash Wednesday, yung ash, abo yun eh. Ang symbolism nun, ang tao galing sa abo, sa alabok, uuwi sa alabok. Basahin natin yung paliwanag sa Ash Wednesday nila. Ito po yan sa kanilang libro. Sa librong Katoliko, ang Ash Wednesday, the first day of Lent, named from the custom of signing the foreheads of the faithful with blessed ashes. Its date depends on the date of Easter. In the early church, public penitents were liturgically admitted to begin their penance on this day. And when this fell into disuse from the 8th to the 10th centuries, the general penance of the whole community took place. This was symbolized by the imposition of ashes on the heads of the clergy and laity alike. Yung ano na yan ay parang act of penance sa Katoliko, parang tanda ng pagsisisi. Kasi nung si David ay magkasala sa Diyos, naggumon siya sa abo. Basahin natin yun sa 12:15. Patuloy. At si Nathan ay umuwi sa kanyang bahay at sinakta ng Panginoon ang bata na ipinanganak ng asawa ni Uriah kay David at totoong malubha. Ipinanalangin nga ni David sa Diyos ang bata at si David ay nag-aayuno at pumapasok at humihiga buong gabi sa lupa. At bumabangon ang mga matanda sa kanyang bahay at tumatayo sa siping niya upang itindig siya sa lupa, ngunit siya'y ayaw kahit kumain ng tinapay na kasalo nila. At nangyari ng 7 araw na ang bata ay namatay at nangatakot ang mga lingkod ni David na saysayin sa kanya na ang bata ay patay na. Sapagkat kanilang sinabi, narito, samantalang ang bata ay buhay pa, tayo ay nakipagsalitaan sa kanya at hindi siya nakinig sa ating tinig. Gaano ngang ikababagabag niya kung ating sasabihin sa kanya na ang bata ay patay na. Ngunit nang makita ni David na ang kanyang mga lingkod ay nagbubulong-bulungan, nahalata ni David na ang bata ay patay na. At sinabi ni David sa kanyang mga lingkod, patay na ba ang bata? At kanilang sinabi, siya ay patay na. Nang magkagayoy bumangon si David sa lupa at naligo at nagpahid ng langis at nagbihis ng kanyang suot. At siya'y naparoon sa bahay ng Panginoon at sumamba. Saka naparoon siya sa kanyang sariling bahay at nang siya'y humingi, hinainan nila ng tinapay siya sa harap at siya'y kumain. Nang magkagayoy, sinabi ng kanyang mga lingkod sa kanya, anong bagay ito na iyong ginawa? Ikaw ay nag-aayuno at umiiyak dahil sa bata, samantalang siya'y buhay. Ngunit nang mamatay ang bata, ikaw ay bumangon at kumain ng tinapay? At kanyang sinabi, samantalang ang bata'y buhay pa, ako'y nag-aayuno at umiiyak, sapagkat aking sinabi, sino ang nakaalam kung maaawa sa akin ang Panginoon na anupat ang bata'y mabubuhay? Ngunit ngayoy patay na siya, bakit pa ako mag-aayuno? Maibabalik ko pa ba siya? Ako'y paroroon sa kanya, ngunit siya'y hindi babalik sa akin. Yun. Nang gumumon siya sa lupa, nang magkasakit yung anak na bunga ng kanyang pangangalo niya, no? Yung hari sa Ninibe, malaman na gugunawin ng Diyos ang Ninibe, ayun, naggumon siya sa abo. 3:6 ng Honas. Basahin natin. At ang mga balita ay dumating sa hari sa Ninibe, at siya'y tumindig sa kanyang luklukan, at hinubad niya ang kanyang balabal, at nagbalot siya ng kayong magaspang, at naupo sa mga abo. Yung abo, kaya ang tawag nila Ash Wednesday. Ang nasa Biblia, hindi ipapahid yung abo sa noo. Gugumon sa abo bilang tanda ng pagsisisi. Yung sinasabi ng Catholic Encyclopedia na act of penance, yung act of penance, ang kahulugan nun ay pagsisisi, yung act of penance. No? Ginagawa yan sa unang Miyerkules ng Sinisa. At sa lahat ng susunod na Miyerkules, bawal na kumain ng mga karne hanggang Biyernes Santo. Yun ang aral ng Katoliko. Kaya lang, nitong mga nakaraan, hindi na abo. Yung uling na. Kasi pag abo nilagay mo, mawawala eh. Ang gagawin nila, kukunin nila yung uling ng kawali, yung mamanti-mantika pa, saka inilalagay doon. Ang tawag nila ron banal na abo. Holy ash.
Yan po ay imbento kasi yung nagsisisi, kagaya ni David, yung abo hindi nilagay sa ulo. Gumumon sa abo yung hari sa Ninibe. Si David naman, nag-alis ng damit ng hari at nahiga sa lupa. Ibig sabihin nun, nagpapakumbaba kasi para mahiga ka sa lupa, nagpapakumbaba ka sa harap ng Diyos. Yun ang kahulugan ng pagsisisi. Inimbento nila na yung abo, pinalitan nila ng uling. Kasi pagka-abo nga, hindi mananatili doon. Ano? Yung abo, ilagay mo man, hindi makikita eh. Eh gusto nilang ipakita. Yun ang pagsisising ipinapakitang tao na nilalagyan ng uling. Kasi yung sinasabi sa ikalawang Timoteo 4:3, ganito, Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang tita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha. ibabaling sa katha. Katha na lang. Ibig sabihin ng katha, imbento. Hindi utos ng Diyos, inisip lang nila yon. Utos lang ng tao yon, kapatid. Yung pagpapahid ng uling sa noo. Sa Biblia, wala kang mababasa na nagpapahid ng uling sa noo. Ang nasa Biblia, yung nagsisisi, kagaya ng mga hari, pag nagsisisi sila sa kanilang nagawang mali, inaalis nila yung kanilang damit hari. Alam mo naman kasi yung hari, nakadamit yan ng maayos eh. At pagkatapos, bukod sa damit niya, nakakorona pa siya, yung hari. Eh, pagka nagsisisi, inaalis yung damit hari, at ang ginagawa nagugumon sa lupa o sa abo, sa alabok. Nagpapakilala yun na nagpapakumbaba sila, at ang isang kahulugan nun kung galing ka sa alabok, mauuwi ka rin sa alabok. Na iba ang diwa nun nang ituro yung Ash Wednesday. Unang-unang Miyerkules bago dumating ang Semana Santa. The first Wednesday, tinatawag nila yung Lent. Miyerkules de Ceniza, lagayan ng abo. Yun ang nababasa natin sa kasaysayan, kapatid, at yun ang nababasa sa Biblia kung bakit naglalagay sila ng abo sa noo. Wala po sa Biblia yan.